Hey guys, welcome back to my channel. For this video, we will study music, notes, chords of a song, and shout out kay Team Lucas Apoy. Ang sabi niya, pwede makahingi ng float notes and guitar chords and accompaniment ng Wonderful Savior, and kay Hena Jen Bae yung may chords po sana. Thank you so much sa inyong mga request at narito na ang inyong mga kahilingan. Let's get started! Ito yung chords ng Wonderful Merciful Savior. Bigyan lang kita ng konting tips. Yung chords niya ay simple lang naman, pero yung letter na ito sa taas, ito yung mga chords niya. Tips ko lang kung saan siya nakatapat, kagaya nitong Wonderfuls. Pagdating ng Merciful, dapat naka-chords ka na ng F. Hindi ganun din sa C. So kung saan siya nakatapat at kung saan kayo magbanggit, doon nyo rin itatapat yung paglipat ng chords. Pagdating naman dito sa chorus, mapapansin nyo lang, isang kataga lang siya pero dalawang chords yung kaakibat niya. Pagbanggit mo ng katagang ito, dapat hindi sila lalayo, and then paglipat mo dito, for example, you are the one, pag 1, lipat ka sa chords G. Pagbanggit mo ng pray, tapos and then bago, pag nagbanggit ka na ng AS, praise, G na siya, and then lipat ka kaagad sa E minor. Actually, simple lang naman siya. Ngayon naman ay ituturo ko kung paano tugin sa gitara. Pwede kang gumamit ng fake. Sundan mo lang yung chords na ito. Ang kukunin natin yung tamang pagkaskas. Kung may gitara ka dyan, ay sabayan mo ako. Pero kung wala, manghiram ka muna sa kapitbahay mo. So, okay. Kantahin natin. Yung beat pala, 3/4. 1, 2, 3. Wonderful, merciful Savior. Ganyan, simple lang. Strumming lang siya. Tapos, 3/4 yung beat. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer, always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Ganun lang siya kasimple yung pag-strum. And then, pwede ka rin mamili. Pwede mo rin siyang i-plucking. Ituro ko din sa'yo. Ganito lang siya. Simple lang siya. And then, mamili ka kung saan. Kasi mamaya, tutugtog natin sa accompaniment sa float. Ito. Plucking tayo. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the soul of man? Oh, you rescue the soul of man. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, our hearts always hunger for. Ganun lang siya kasimple. Mamili ka lang kung strum mo ba or plucking. Ngayon naman, narito ang iyong kahilingan na float notes. Ito yung chords niya sa taas. Yan yung kulay blue. And then yung nota niya ito. Ito yung lyrics. Kung mapapansin mo sa unang line, ito. Kung mapapansin mo, ay puro lang mas marami yung mi. Kaya madali lang siyang tugtugin. Kaya mas maraming mi. Sa pangalawa naman, maraming so. Napansin mo, maraming so, tapos yung la,
tsaka pa lang yung naiba. Pagdating naman sa okay, ito yung pangalawa, lagyan natin pangalawa, dito yung pangatlo. Sa pangatlong line naman, napansin mo maraming do. Okay, kaya madali lang siyang tugtugin sa flute. Madali lang din siyang memorizing. Sa pang-apat na linya naman ay maraming do. So medyo rumble na siya pero madali lang naman siyang makuha agad. And then sa pang-lima hanggang 5 linya lang. Okay? Ngayon, chorus na, ganun din yung sa chorus. At yung unang line sa chorus, maraming do, mas marami siyang do sa lahat. Yung first line, may maraming do. Yung second, may do pa rin. Tapos, yung third stanza, yung pangatlong linya, so maraming do. And then, dito apat yung ina. I-share ko lang ito sa'yo. Mapansin mo to na medyo maraming ito. Mag-iingat ka dito kasi maraming nilagyan siya ng arts. So, konting kataga pero marami siyang nota na naka-indicate. So, ngayon ay subukan nating tugtugin din sa flute. I-ready na yung flute mo dyan. Tugtugin natin sa flute. Yung first line, tandaan mo ma'am, yung first line nag-start sa mi. Maraming mi. Ituro ko muna. Ito yung do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. So sa first line ay nag-umpisa sa mi. Do, re, mi. Ito yung mi. Okay, sundan mo lang. Namanggitin ko. Mi, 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 fa, mi, re, mi, do. Tugtugin. Sa second line, sa pangalawa. So, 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 la, so, pa, so. Third, do, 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 ti, la, la, do. Hanggang dito siya, hanggang chord. Hanggang dito, hanggang chord. Okay? Ayan. So, hanggang chord siya. Okay? Tapos, yung pang-5, pang-4, rescue, do, do, mi, so, do, ti, do. Tapos pang-5, ito pang tips na ibibigay ko, yung do na yan na capital letter, ganito, yung do capital letter is lower do, tapos yung do na maliit, kaganyan, higher yan siya. And then chorus tayo, do na higher, first line. Second line. Third. Fourth. Pang-5. Ganun lang siya ka-simple, okay? Tugtugin natin ng buo, sabayan nyo ako sa may mga flute dyan. Tugtugin natin ng buo. Start sa mi.
Ganun lang siya kadali na ma-memorize. Ngayon naman ma'am ay narito na po ang iyong request na accompaniment ng Wonderful Merciful Savior. Kasama ko. So, tatawagin ko siya. Kumusta? Hi sir! Thank you sa pag-invite sa akin dito sa iyong channel sir. Makakaasa ka na maging maayos ang iyong performance. Wow! Marunong ka ba? Siyempre naman sir! Katats ka sir! Kaya mo ako dito tapos sabihin mo hindi ako marunong mag... Okay sir. Anong kanta ba sir? Wonderful Merciful Savior. Kunin natin sa KOC. Okay, intro ka sir. Intro. Narito yung intro sir ha. Tapos pag maganyan ako sir, maganyan ako. Yan. Pasok na sir ha. Okay. Ayun, thank you. Plucking naman. Intro sir. Oo na. Kung maganon ako ulit sir. Ayun sir, ganyan ako sir. Pasok sir. Oo, pasok. Sige, pasok. Intro na. Tangkal. Bilis. Thank you. Yan. Sana ay nag-enjoy kayo sa aming video. Abangan niyo pa ang And don't forget to subscribe my channel. Thank you. God bless.